फिर मतलब साढ़े तन भूला होगा Ang ganda talaga ng jacket niya. Lahat yan. Sabi kasi ni brother, hindi ka na lalo na ngayon. Pag hindi inugamin, daw. Si ate no. Si ate. Sa suspension bridge ng Capilano. Diretso lang. Ay. No. Waterfall to. Mas maganda yung waterfall dito sa kabila. Di ba madulas? Para madulas.
camping, parang ganito rin yung paligid. Ganito rin. Yes. Kaso may space talaga. Oo. Malinis Sana siya. may ilog, no? May Para mas lamesa, malamig. tapos may fire Yun nga, pit. yun ang plano natin. May fire pit, bibili ka ng log, ikaw mag-aapoy. Okay. Lahat po ng campsite, it comes with a pit at saka yung lamesa na may upuan. Hindi ka na magdadala ng Tapos table may mo, space no? yung kotse mo dun sa tapat ng Sa Philippines kasi magdadala ka pa ng table mo. Saka ano po siya? Everything. Ano po siya parang secluded. Halimbawa, ito yung site mo. Meron yan. Meron siyang parang divider. Kaya ganito Yung kalaki, katabi eh. mong may site din. ganyan. Paikot na yan. Yung mula sa gilid ng bato. Dito ipapasok mo yung Tapos kotse yung mo. restroom. Ano po, kung Common. gusto mo, magbubook kayo ng site na malapit sa washroom. Normally, lahat naman po ng campsite may washroom. Picture na daw tayo. Likod na likod. Here, behind. Let's go. Ganun tumingin, Gray.